Ayan guys, panibagong araw, panibagong vlog na naman ang ating gagawin guys. Welcome to Kachu TV channel. Ayan, mainit na hapon sa inyong lahat dyan guys. Ayan, mega love shoutout po sa lahat ng Kawaiti friends ko dyan. Ayan, samahan nyo naman ako guys na maggala-gala na naman dito sa amazing nature. Let's go guys! Ayan naman guys, gala na naman tayo. Ayan, may kasama rin akong si GD. Sige, kumustahin mo si Ayan, Jid. Yan. Yan, kumusta na? Kumusta na daw yan? Sabi ni Jida. Yan, let's go Jid. Yan, samahan nyo kami guys na magala-gala na naman dito sa nature loving nature kasi ako guys, kaya ito naggala-gala para sa ikasasaya ng aking sarili. Ayan. Yan po, ang ganda ng dadaanan namin. Dito, Jigs. Okay na. Yan, dito tayo guys sa malalamig din na area. Ganda kasi dito guys kasi marami ka talagang makikitang magagandang tanawin. Ayan. Ayans, musta ka na Yans? Huh? Yan po. Yan si GD. Jid! Ayan guys, tumatambay muna kami dito kasi masyadong mainit at may kalabaw dito guys. Baka gusto nyo ring mapanood ang kalabaw. Ayan, ipapanood ko sa inyo guys yung kalabaw, the national pang tawag dito. Sila po ang tumutulong sa ating mga magsasaka para po gumaan yung mga gawain ng mga magsasaka. Yan, ibang place na naman para makakita ng mga
magagandang views. Yan. Naman tani Agi Jids. Spoon. Ayan guys, ang sarap ng simoy ng hangin dito. Yan. Ganda rin tingnan. So ayan guys, nagtatambay muna kami dito sa malamig na area. Yan, gusto na kadaayan. O yan, musta na daw yan, sabi ni Gida. Miss ka na raw niya. Ayan, bong. Yan guys, ganda rin tambayan dito guys kasi Bubong. malamig ang hangin at nakikinig sa kumakabog na tubig. Ayan. Jids! Hi to our vlog, Jids! Ay, Ayan. Naiinip na kasi yung kasama ko guys kasi gusto na niyang umuwi. Ay, naku buhay. Pero ayos lang guys. Laban lang para po sa mga pangarap sa buhay. Ayan po. Tumatambay kami dito guys kasi medyo mainit ang panahon. Yan, tayo muna tayo. Yan po, dito po kami sa tinatawag na source of water. Sabi pa nila, Nia. Ayan. Magandang pagmasdan guys kasi sobrang lamig talaga. Ayan po.
Lakad muna tayo dito guys. Para naman ay makita nyo ang pag naniya. Ayan, ipapakita ko rin sa inyo guys. Yan. Source of water. Dito po kumukuha yung mga farmers ng source nila sa tubig. Yan. May palkata na rin. Para dipinsa na rin po sa pangangailangan sa pang-araw-araw. Yan, nagtatanim po din sila ng palkata. Ayan po. Ayan, thank you so much guys sa walang sawang support niyo dyan kay Kachu TV. Ayan, mega love shoutout po sa lahat ng mga supporters niyo dyan. YT friends, family, co-workmates at sa mga kakilala ko dyan. Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat.